Ayan o, sila, pinsan namin sila Kuya Nelson. Saba. 1, 2, 3. Nagluto ng lechon sa Canceledes para mag-celebrate. Oh, yes! Happy Fiesta sa inyo! Salamat! Asan na yung lechon? Asan na yung lechon? Patingin yung tsura. Kukuha ng picture ni Ma'am Ah, si Kuya Nelson na Happy Fiesta! Yeah! Ay, lechon o. Ayan o. Niluto yan sa Canceledes. Eh, nakabalot pa o. Pwede ka ito. Kunik. Magat kita. Eh, si ano pangalan ko yun? Yung anak ni Jan. Ay, Uncle. Oh. Uncle. Oh. At mo na lang si... Hindi, binibidyo ko to eh. Para send ko na lang doon. Ha? Binibidyo ko. Ayan, ang laki na lechon. Pag uwi rin ka kilo ni tatay. Kamara sa kadako. Lampas 30. Uncle na ito na naman. Pagba. Sunod next year. Ano Uncle yung vlog mo? Ang dami mga waray na nag-subscribe eh. Malaki yung gulay. Yan eh. Ay, hindi eh. Thank you. Sana pag nagbakasyon kami dyan, kompleto sana kayo dyan. Uncle, yung una, hindi mo na ako nakauwi. Ayo, yung... Ayan yung baso. Hindi mo na ako nakauwi. Nakabisita. Dahil na-training pa man nakatong. Training pa. Sana next time pag nakauwi kami dyan. Nandun ako sa Oromo. Oo, nung pista. Hindi nakauwi. Nandun ako sa Oromo. Baka sa sunod. Oo, inakit na sa taas. Pakita. Ang laki ng lechon, no? Ilang buwan yan yung baboy? Tapos, ito na mga hindi pa pa alitin para sa Kaya, nalala ko yung yan tayo. Sino nagpalasa yung lechon? Sino naglagay ng lasa? Ah. Ano yata, dito yata nila sa Santos, dinala doon.
Diyan yata nila sa lagyan ng ano, panglasa. Ah. Rapot, sino yung rapot? Nakilala. Nakalimutan. Bus pa kayo. Ayan, si Nani Yuling, oh. Oh? Nakita ka? Oo, kita na. Election, doon ko laligan mo ko yan eh. Bakit? Puro yung boss eh. Oo, hindi ka nga din po ang dawan. Oo, yan na, nagkakuha na. Sige, ko yan. Nelson, kasi tigaw ko sa tigaw. Eh, ikuha nyo na nga ako kaya. Dahil Chris eh. Iya. Kuha na lang panik, kahit nang bubuka. Gusto ko yung ano, yung balat. Malutong yung balat. Nakita ka, pag yan ang lecho. Pasok na. Ang kabibi may baboy, ano. Ang laki nung ano, ng baboy. Oo. Ako may baboy. Ako may baboy na sinisa. Anong pangalan ng anak ni Jan? Ha? Anong pangalan? Siya na, sino? Yung bata? Sa Kilvin. Kilvin, wala na. Ito pa. Maluroy. Di daan na ko. Di daan. Di daan. Di daan. Ay, ila. Ay. Ilang araw yung uulamin yan. Yan, may dangkot litso kasi pasuray tao. Kaya maupay. Dapat pag umuwi kami dyan, may palitsyon din. Okay, sunod. Ang tao mo. Mga anak pa may baboy. Diba may manin ko yung Nelson Pekiri? Oo, okay. Kaya mag-uli ka manik siya. Ang lilitson tayo. Magbablog ako dyan pag umuwi ako eh. Oo. Ano, yan kita ka na? Oh, yan ang laki-laki oh. Ay, yan namin. At dito nagwawalis. Sorry. Nagwawalis. Oo, laki. Tingnan mo, oh. Ang laki. Ang laki ng dito. Bawas ka mo dito? Kiri. Yung mga gimpalagangan. Ayaw man. Ang laki-laki ng ano, ng baboy. Oh, yes. Wala, tukbong pa. Ano, hindi nyo pa tinikman ano? Ha? Hindi nyo pa tinikman? Ano eh? Kuna, adi na ka mo. Mamarigo lang to. O, tongking ayos. Karay mo ko sa likod. Eh! Tingnan. Don't forget to subscribe, like, share, and comment my YouTube channel. Thank you!